Good morning! So, samahan niyo ako ngayon sa aking trabaho. So, nakikita niyo, grabe, ang lamig. Ang lamig na sa Japan. Ito, nagbabike lang papunta ng trabaho. Napadaanan ko tong pulis na to. Grabe, hima sila, no? Wala silang ginagawa. Naririnig niyo ba yung maingay? So, iniipon ko yan. Parang pang-caroling ko sa Pasko. So, habulin natin habang green pa. Bilis! So, umabot ako. Nandito na ako malapit sa Kaisha. So, konting bilis lang. Ayan, ang bilis ko na, no? Ang bilis ko magbike. So, ayan. Kakanan na tayo. Konting bilis pa. Konting alog ng lata pang caroling. Tapos pagdating sa kanto, kakaliwa tayo. So, andito na tayo sa parking ng bike. So, ayan. Mag-park na tayo. So, ayan yung bike ko. Ang pangalan niyan, Pulgoso. So, may natumba pang bike ko. So, andito na tayo sa likod ng Kaisha. So, habang naglalakad ako, may nadaanan akong poste. Grabe, no? May poste sa Japan. So, finally, nag-meet na kami ni Yoshi. Grabe, ang lakas ng tama. So, yan yung dating natin sa Kaisha. Kuha na tayo ng damit. Kasi, ang lamig sa Japan. Grabe, hindi ako makapili ng damit. Kasi dati, L lang ako. Ngayon, 3L na. So, ayan, nakapagbihis na ako. So, time check. Ayan, ang daming orasan sa Kaisha. Ayan pa. So, ito na tayo. Nasa biyahe na tayo. Papunta sa Ibaraki Ken. Tara, samahan niyo ako. Grabe, ang lamig, no? So, nakita ko si Kuya. Ang sarap ng tulog niya. Sana all. Galing ko, no? Tulog ako, pero nakapag-video pa ako. So, ang layo ng biyahe natin, no? 1 day and 4 hours. So, napag-isip-isip ko, magkotse na lang tayo. Kasi ang layo paglalakarin. So, ayan. Tara, sakay na lang tayo. Ayan, 1 oras lang pag nakasasakyan. Grabing bilis, no? Ang bilis sa Japan. Grabe, ang lamig sa Japan. Lalo na pag wala kang kasama. So, ayan. Sumikat ng araw. Grabe. Ang lamig talaga sa Japan, no? Grabe yung hamog. So, 33 minutes na lang. Malapit na tayo. So, andito tayo. Stopover. Tara. Mag-almusal muna tayo. Kaso, hindi ako dyan. Kasi kumain na tayo sa bahay. Kaya, dito lang tayo. Bili tayo ng chicha. Pili tayo ng bibilin nating mainit na inumin. Ayan, ang hirap mamili. So, black or ito.
Dito na lang tayo. Grabe oh. Milk tea. Pero ito ang gusto ko. So kuha na rin tayo ng guantes. Kasi gagamitin natin sa trabaho mamaya. Ang daming ramen no. Kaso, diet ako. Ayoko mag-ramen. So ayan, bili tayo ng mga inumin dito. Para pag nauhaw tayo, ay, ba't nandito ako? Ano bang bibilin ko dyan? Hindi pwedeng uminom pag nasa trabaho. So ito, dito na lang muna tayo. Mamaya ng alak. So, nag-ikot-ikot ako, nakita ko ng napkin. Grabe no, may napkin pala sa Japan. Akala ko blurred lang. So ayan, lakad-lakad tayo. Tingin tayo ng bilihin. Oops, hard. Ayoko ng hard. Ikot, ikot. Ay, ang laki. Ang laki ng saging. Pero ang mahal. Kaya, pass muna tayo. Gusto ko ng cake. Pero ayoko bumili. Kaya, pass ulit. So, ayan. Sakay na tayo sa sasakyan. Hintayin natin sila dahil kumakain pa sila. So, andito na tayo sa Hitachinaka. So, ayan. Grabe, no? Ang daming trabaho sa Japan. At ito pa rin si Kuya. Natutulog pa rin. Sana all. Ang sarap ng tulog niya, no? Nakakainggit. Sana ganyan din tayo kabilis matulog. Ayan si Kuya. Ang haba ng tulog niya, no? Magtatanghali na. Pero, tulog pa rin siya. Grabe, no? Sarap matulog sa Japan. So, time check. Grabe, lamig dito sa Japan, no? So, ayan. Ito yung gagawin natin ngayong araw. Grabe, ang lalaki. Ang dami pa. So, lahat yan, iti-chain natin. Grabe, no? Ang saya-saya. Ang sarap talaga sa Japan. Walang kapagod-pagod. Ayan, grabe. Ang laki nung nasa harap ko. Ang laki. Ang taba, oh. Ayan. Ang laki talaga. Oh, ang laki, oh. Kinakanda nila. Pero ang laki pa rin na nasa harap ko. Grabe ang lamig ngayon, oh. Lakas ng hangin. Kaya sobrang alon ng dagat. Kita nyo? Akala ko hindi matutuloy yung trabaho. Pero natuloy pa rin. Ang saya talaga. So ayan. Yung mga kasama ko sa trabaho. Magsisisakay na. Ay, andyan si Yoshi. Si Crush. So ayan. Pauwi na tayo. Bumili ako ng lemon sawa. Kasi inuubo ko dahil sa trabaho. Kaya ito yung gamot ko. So ayan na, pauwi na tayo. Tulog pa rin si Kuya. Sana all. Ang sarap ng tulog. Kung napagod si Kuya. Ayan oh. Pagod na pagod.
tayo sa stopover. Bili muna tayo ng merienda. So nakita ko to, akala ko free taste. Kinagat ko, ang tigas. Hindi pala siya free taste. Plastic pala siya. Grabe sa Japan, no? Ang daming plastic. So ayan, na-traffic tayo sa Japan. Grabe, no? May traffic din pala sa Japan. So ayan, ginabi na tayo dahil sa traffic. Tenta namin sa Japan, no? So ayan na yung Sky Tree. Hindi ko alam paano naging Sky Tree yan. Hindi naman siya tree. Ang gulo talaga sa Japan. Time check. So ito na tayo. Nakarating tayo sa Kaisha. So ito, magbabike na tayo pa uwi. Nakakahilo. So ito yung highway. Malapit sa amin. Nahihilo na ako, paikot-ikot. Ang grabe, no? Ay, grabe. Yung nakatambay doon, nakala ko multo. So time check, pagdating sa bahay, tulog na.